25 po sa January. Nag-evacuate po yung kapatid ng nanay ko dito. Bali po, nung 26, nagingi sila ng tulong sa kapatid ko, pati po yung tito ko na si Mataya Sanki. Pumunta po sila sa Tucanalipao para kunin yung mga bagahe. Para kasi sa Mindanao, naano na kami. Sanay na kami na pag may gera, hindi yan natatapos bigla. Minsan nga, ubaabot pa yan ng ilang buwan bago makauwi. Kaya yun, nag-imbita yung kapatid ng nanay ko na kunin yung gamit nila. Magana pite kinambatuan to. Nakambag ko iti ay mga pamilya na mga babo ng Tuba Muhammad. Balinde kinagkwanan na unama panasok kwanan na pinanggatin sa kinakakapin sa mga kwanan, mga kagamitan. 5 kataw kami aminangayo sa mama sa pano. Kinabuni kami siya na sobra alona. Nyanay kinomago sa Tucanalipao, gangabos yung tutaw. Bali yun, unani makuana, unake ni me antu salipa ka titaya na. Nanatikin, ingat ko tikin. Kanan tikin, anan ng pulis tikin na nakako sa sinapang. Bali, hindi kina nami yun, nanagagwi kami. Hindi kina kuana rin na limo kit kuana na naso riba pa pa komar. Bali, pimbali nga na nami. Pinang enay. Nantayo na iuwi. Namayami natin. Pinapato nami yun na nakagabas kanin. Siya nasugat sa talikuran. Mag-alaga ko ng bata. Yung mamaya, may nagdawag na namatay yung si Muhammad. Pinatay siya ng pulis. Nabigla kami, kinuha yung bangkay. Dinala dito sa bahay. Nalulungkot kami. Magagandang yung atak mo. Kasawa ko po. Tube, kapag kakuan ako sa kanin, umandang magabihan niya ako magandang. Kanya ako magandang sa kanin. Di ko matang, eme ka kana, eme sa kanin. Kasubilian demun tekanin oleh kabama seru sa onda. Masih asyik kami di depan datun itu. Masih asyik kami kenapa piatau itu. Kami mati sa subilian. Nah, hari pang kasa figur na galipungat tang kagina pinatayan ter. Mas ko na naatayan ter. Kung dito lang sa amin, patay namin. Ano mau kasi hari? May ito, may pakirang ko. No, may kinamba, minimata na matenggo. Umagira ako matenggo. Napapanood po namin sa TV na ang survivor po ay isang, tinawag nilang isang bayani. Pero sana po makonsensya siya sa pamilya ng kapatid kong itiwanan. Sana kukusisigin siya ng konsensya. Maisip niya na huwag siyang magpakasaya dahil marami siyang nasaktan, lalo na yung asawa ng kapatid ko. Pati po sa mga asawa ng mga namatay na sab, na parang sila lang ang nasaktan. Bakit kami namatay ang kaisa-isa naming kapatid? Hindi ba kami nasaktan? Sila lang ang nagsasalita ng ganun. Sila lang ba ang may puso? Kami rin, nag-iisa lang yung kapatid ko, si Bilian, pero pinatay.